Dito nyo naman. Sobrang disorganized. Ayan. Diba ang ganda? Be humble. Say hi! Say hi! Say hi! Hi wonderful mommies! Welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe and share this YouTube channel and also follow me on Facebook, A Wonderful Era. So for today's vlog, I'll be doing a kitchen item shopping haul for the very first time. And sasabihin ko kung magkano yung nagastos ko sa lahat-lahat, pati kasama yung cabinet. So stay tuned! Naisip ko na bumili ng maraming bagong gamit pang kitchen and dining kasi kaming dalawa na lang ng asawa ko dito sa bahay and kailangan namin alagaan din yung aming toddler. So to save time, of course, to save money, naisip ko na mag-invest sa mga ganitong gamit. Mahilig kasi kami mamili sa Japan surplus ng aking mga kapatid and mommy ko kasi number 1, sobrang mura. Number 2, ay matibay, and number 3, magaganda yung items. So, at the end of this video, ipapakita ko sa inyo kung paano yung magta-transform yung aking mini dining and kitchen area and kung magkano yung nagastos ko sa lahat ng items na nabili ko. Ito yung una kong favorite and gusto ipakita sa inyo. Ayan. Maganda siya. Ang bala ko dito, lagyan ng mga stickers para maging for suka, for toyo, for patis. Lagyan natin dito. For second item, kung makikita nyo dyan, pwede natin lagyan ng mga herbs, spices. Ito, nabili ko to 100 dalawa, isang set. Tapos ito, 100 din isang set. So, kung makikita nyo, okay naman siya. Kumuha na rin ako ng ganito. Para, for example, kukuha ng suka, toyo, dito, yan. Ano lang yan, 10 pesos lang po. 10 pesos lang yan. Ito, nakalimutan ko kung magkano. Kung 100 ba or 50 pesos. Pero isa din to sa favorite ko. Yan. Tip, mga wonderful mommy sa pamimili pagdating sa Japan surplus. Siguro, tingnan nyo mabuti kung may mga sira. And, maganda mamili kasi, based on my experience, magandang mamili kapag yung may new arrival kasi maraming bago. Pero maganda rin bumili kapag yung medyo hindi din new arrival kasi makakatawad ka din. Masarap kasi sa feeling kapag Japan surplus, yung para ka nagte-treasure hunting. Na pag nakita kang ganito kagaganda. And tip din, syempre, kapag nakita mo na maganda, bilhin mo na kasi hindi mo na yun makikita. May bibili na yun agad. Promise. So, yan. Diba? White and black. Siguro, lagyan mo siya ng sugar or flour. Hindi ko pa sure. Ito din. Yan, diba? Ang cute. So, lagayan siguro ng asin. And this one, candies. Or, hindi ko pa alam kung ano ilalagay ko. Pero bala ko dito mga, din, mga sprinkle, pang bake, ganun. So, ito, mama ko yung nakakita nito. Ayan. Kung mapapansin nyo, meron siyang medyo parang tusok-tusok. Kasi sabi niya, pwede daw itong gawin parang pang lemon, lemon, tas yung juice, tas dito lalabas yung juice, isasalin mo. Or, pwede rin naman pang kiyad-yad. So, bumili rin ako ng isa. Ayan. Pero ako naisip ko, pwede rin siguro to sa beef or pork. Kasi diba nakikita niyo yung parang pag ginaganon, lalagyan ng asin or pepper. Ako naman, gagawin ko, ipupush-push ko na lang siya. Ganyan. Diba maganda? Plates, ceramics. Maganda, diba? Para sa food ni Amanda, ng aking 2 years old. And ito rin, lagayan ng kainan ng mga pusa ko. Ito, ayan, 3 piraso siya. I think 100 pesos isang set na to. Not sure. Pero yun. Ganda. And ito. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung
Papakita ko sa inyo yung pinaka-favorite kong nabili. Though, lagi naman kami namimili doon. Pero eto. Tcharan! Diba ang ganda? Hulaan nyo kung magkano. This is only 1,000 pesos kong nabili sa Japan Surplus. So, ang ganda niya kasi pwede ko ilagay dito yung oven. And meron din siya dito mga cabinets. Pwede natin ilagay yung mga baking stuff, baking supplies, or mga plates. Ano ba itong camera ko? Ay, sorry. Ayan. Yun, 1,000 pesos lang siya. And kung mapapansin nyo, yung, yan, meron din ako dyan. Yan, di ba? So, may bonus akong nabili. Hindi siya surplus. Grabing tigawat ko, tsaka yan. Oh, na-experience nyo na ba yun? Yung pag-feeling nyo ang sobrang kinis nyo, and then, biglang pagising nyo sa umaga, tsush, yung mga tigyawat. Parang sinasabi ng heaven, be humble. In total, na nabili ko is 2,000 pesos. This is only 1,000. Tapos yung ibang stuff is, sa 1,000 din lahat. Yeah. Hindi naman 1,000 totally, mga 800. And yun, aside from that, bumili ako ng portable. Kung mapapansin nyo, yung aking mini kitchen and dining, siya yung unang makikita kapag pumasok ka. Binili ko to kasi at least yung mga dun ko siya ipopwesto. Nandiyan dati yung washing machine namin, pero dyan ko na ipopwesto kasi para at least yung lahat ng pumapasok na bagay like prutas, gulay, pwede na agad hugasan doon. And even yung mga kamay, pwede agad maghugas para bago pumasok sa pinakabahay, malinis na, diba? Kasi COVID is real. Ang price nito is 2,300. Naka-discount ako ng 20% sa Sanya, Unitop Complex, Santa Rosa. So, ayun. Ilinisin ko lang yung bahay and i-organize ko and papakita ko sa inyo kung anong naging itsura.